Bago ang lahat, nais ko munang batiin ang ating mga kababayan dyan ng mga OFW. Ako nga pala si Shadow Me. Bali ito nga pala ang first vlog natin for being monetized, no? Thank you so much sa mga solid supporter natin dyan, lalong-lalo na sa ating mga OFW na mga kababayan na laging tumutulong para mabuo ang What's Our. Big shout out sa inyong lahat. Baka mabitin kayo, bali isa-isahin ko ang inyong mga pangalan. Pakinggan yung mabuti kung nandito man kayo. Dragon, ikaw yung kauna-unahang dragon na sumusuporta sa akin. Tapos si Nance Noy, Nance Ella, Risky Jai, Karen Adventure, Sam Snow, Sansay, si Sansay, present si Sansay, tapos si Sky and Moki, DCYT Vlog, Sherlyn Tuason, at salamat sa laging nandyan na nakasuporta palagi sa akin. Sa mga kaibigan ko pa sa iba't ibang bansa, maraming salamat din sa inyo na lagi nyo akong sinusuportahan sa pagtulong nyo sa aking channel para mabuo ang What's Our. Naway hanggang sa dulo, samahan nyo ako. Wag po kayo sana magsawa ng kakasuporta sa akin. Tatanawin ko na utang na loob sa inyo ang pagka-monetize ng channel ko dahil sa inyong tulong na yan. Asahan nyo balang araw, malay nyo maibigay. Masuklian ko ang pagtulong ninyo sa akin. Syempre, happy yarn. At syempre, maraming salamat sa kay Lord na pinayagan niya tayo sa ganitong larangan, no? Thank you so much. So ngayon hanggang dito lang muna. Maraming salamat sa lahat ng nakakilala sa atin. Alam ko na yan, alam nyo na rin yan at hindi ko na kayo kayang isa-isahin. Siguro sa next na na lang tayo mag shout out sa iba pa natin mga kababayan. No? Hanggang dito na lang muna. Lord, maraming salamat po sa panibagong blessings na dumating sa buhay ko. Naway magtuloy-tuloy po at naway marami pa po kayong taong matutulungan na katulad ko. Bye-bye, biyahe na ako.